tayo ng Terminal 1 mga ka-That's Good. Dito na tayo sa airport. Sige lang, anoin mo lang. Yun. Dumaan tayo ng C5 tapos dito tayo sa Plano yan oh, multi dumaan mo. Ayun oh, palanding oh. Dapat na video ko sana yan. Maliit lang yun ah, parang C-130. Parang C-130 oh. Oo. Air Force. Air Force. Yan, tayo. Air Force. Ng Manila mga ka-That's Good. Walang kupas. Lang yun oh. Ayun, dami namin oh, mga ka-That's Good. Coming back to you. Dami naming nagatid. Oh, tingin. Ganyan ang mga Ayan. Pilipino, di ba? Oo. Dami. Daming nagatid. Papasok na tayo sa departure. Ayun. Naiya 1. Na tayo sa Naiya 1. Naiwan. Naiwan, yeah. Ikaw, itatawid, yeah. Pagbigyan. Ayun o. Departure. International Airport. Ito mga ka-That's Good, dito tayo. Pasok tayo doon sa taas. Tapos dito, yan. Ayun, paakyat pala. Paakyat tayo. Wala nag-check doon, no? Ito yung Naiya. That's epic, oh. May aso pa. Oh, may aso pa, oh. Aspin. Oh. Wild dog. Sa Kelowna, mga deer. Yung dito, mga dogs. Oh. Ito mga ka-That's Good, dito na tayo. Doon ka sa dulo. Ninoy Aquino, doon ka sa dulo ka pumunta. Ninoy Aquino, dito ka muna. Doon ka mag-park sa dulo. Ay, hindi nagtol kayo? Para libre lang doon, maraming ano. Yung kakapasok lang natin mga ka-That's Good, Naiya 1. Tapos may entrance na tayo para makapag ano na. Makapag check-in natin. Ang daming tao. Mga ka-That's Good, daming tao. Tignan ko yung ano ko. Saan ako mag-check-in? Tuwang. Daming tao. Vancouver. Ito tayo. Vancouver. Walang pila pala yung pa Vancouver. Mga pa Los Angeles pala yung mga mahaba pila. Direct flight tayo. Philippine Airlines, Vancouver. Mga That's Good. O, pang ano tayo? Pang 5. Ayos. Ayun, naka-check-in na tayo mga ka-That's Good. So, pwede na akong pasok na ako sa gate para doon na lang ako mag-antay ng oras. Para sigurado. Pasok na ako sa immigration mga ka-That's Good. So, nag-fill up muna tayo ng departure card mga ka-That's Good. Tapos papasok na tayo sa immigration. Doon. Yun, nakalagpas na rin tayo sa immigration mga ka-That's Good. Tinignan lang yung PR card ko, yung passport. Tapos dito na tayo. Papasok na tayo sa boarding gate. Ayan, i-scan na yung mga dala natin. Mga laptop, bag, ilagay lahat doon. Jacket. Ilagay doon sa box tapos dadaan sa scanner. Pati tayo dadaan sa scanner. That's good. Ayan, nakapasok na tayo. That's good. Nasa boarding gate na tayo. Hanap natin yung gate natin. Doon tayo mga ka-That's Good. Oops. Dito na tayo mag-antay sa sigurado. Ang daming tao kanina doon sa check-in, no? Buti na lang yung Vancouver, nakapanlima. Ang dami nang sumunod sa akin kanina eh. Yun, doon tayo. Doon na lang mag-antay. Nagutom ako. Hanap tayo ng noodles. Noodles na kainan. Ito, food market.
sandwich dito. That's good. Ang ganda nung napestuhan natin. Kita mo yung aeroplano. Etihad. Etihad yun. Ito, China Southern. Antayin natin yung order natin mga kadatsgut. Dito tayo sa Ilis. Kape tapos sandwich. Yan, tapos na tayo mag-sandwich tsaka kape. Punta na tayo sa gate natin para makapag charge tayo ng cellphone tapos makapag pahinga tayo po. Nakakadatsgut. Lalakad na tayo sa gate. Papunta sa gate natin. Ayun yung mga aeroplano. Naiyawan to mga kadatsgut. Dami na. Napuno na. Ito yung mga gate. Ayan, ang naiyawan. Oh. Gabi na mga kadatsgut. Daming pasahero. Na-x-ray ulit ako kasi lumabas ako eh. Pumasok na ako kanina eh. Kaso nung mag-charge ako, lumabas ako. Pasok ulit tayo, pila ulit. Yan, sumasakay na mga kadatsgut. Papahuli na ako dahil nalagpasan yung letter ko. Mamaya na ako pumasok. Haba nung pila. Papasok na sa aeroplano, haba pa. Mga kadatsgut. feet and our final cruising altitude of 37,000 feet. Scheduled to depart at 8:10 in the evening time now, exactly 4 minutes past 8. We expect to depart on Meron tayong headset. Tapos yung monitor nandun sa gilid. Angat mo lang ganun tapos ganun. Yan, may screen ka na. Pwede nang manood, magdamag. Yun. Galing, oh. Fully elastic bond for snap, speed and breathe normally. Keep mask on after the drives to remove it. If a child or other passengers need assistance, put your mask on first before assisting them.
Yeah, just next doorway for it. Vancouver Airport. Mga that's good. Tara tayo. Haba ng biyahe. Okay. Mas maiksi yung biyahe pabalik ng Vancouver, mga that's good. Mas mahaba nung umuwi tayo. Vancouver Airport na, mga ka-that's good. Ganda na airport nila. Daming mga artworks. Pwede mong tignan habang pupunta ka dun sa immigration. Yan. Ayaw mga ka-that's good. Oh. May tubig pa rito eh. Sabi na escalator. May waterfalls. Ganda eh. Dito mga kadas ko, dali na lang. Ang daming machine, no? Ang gagamitin. Pagpapasok ka. Dito na tayo sa mga kadaskot, kuhaan ng baggages. Doon tayo sa 24. Nung unang dating ko ng Canada, grabe ang tao rito nun. Ang dami, gumagana lahat ng mga yan, yung mga gumagalaw lahat dati ang mga yun. Ngayon konti lang. Siguro off-season kasi siya, hindi siya peak ngayon, that's good. So kukunin natin yung luggage, tapos check-in tayo dun sa connecting natin pa Kelowna. May flight pa tayo mamaya alas. Kuha tayo ng cart natin para mas madali. Nakuha ko na yung mga luggages. So wala pa akong cart. Pagkita ko kasi kaagad yung luggage ko eh. Lagay natin dito. Tapos labas na tayo. Then, kuha na natin mga kadats ko din, no? Galing Manila. Nakapasok yung bagoong ko. May bagoong ako dyan eh. Masarap na bagoong binigay ng nanay ko, mga kadats ko. Ang sarap nun. Dito na tayo lalabas na. Teka. Babag-drop ko na rito. Kasi ito, magkukunik ako, i-bag-drop ko na pala. Para hindi na pala ako mag-check-in mga kadats. I-bag-drop ko na lang na. Naalala ko yung sabi sa akin sa Manila. Bag-drop ko lang dito. Kasi kaya ako kinuha sa conveyor kanina kasi para ma-check ng custom ng clearance. Bag drop ko rito bago ako lumabas dun. Mga nakasabit na kayak eh. Mga artworks. Ito yung domestic connection bag drop mga kadats ko. Pag may domestic flight ka pa, halimbawa ako meron pa akong flight mamayang gabi papuntang Kelowna. Ito kasing Vancouver, ito yung entrance parang arrival mga katas. Pag arrive mo ng Canada, ito yung papasukan mo, yung Vancouver Airport. Tapos bibiyahe pa ako. Hi! Yun, i-drop ko na yung bag ko. Ayos. Nalalabas na ako mga, that's good. Gala na ako sa airport. Nagutom na ako ng noodles. Yun, kasi matagal pa. 4 na oras pa mga, that's good. Mag-charge din tayo ng cellphone.
Ayan yung mga well-wishers din dito. Parang Manila rin, may mga nagsasalubong din ng paparating. Ayan. Ayan tayo sa taas. Doon yung kinainan ko nun na noodles. Sarap. Malamang doon na lang ako mag-noodles ulit. So akyat tayo sa departure ulit. Kaso ito domestic na. Charge muna tayo habang kumakain. Ano? I-check ko pala muna yung flight ko. Mamaya kung tuloy. Domestic yan eh. Domestic lang ako. Ito tayo. At yung mga dumating. Ito. Wala pa yata. Ayun, Kelowna. Delay tayo mga kadats. 6:30 sana. So delayed to 7:30. Ng Kelowna. So 7:30 ang alis, halip na 6:30 mga kadats. Okay lang. Wala akong problema. Baka ma-snow ngayon sa Kelowna. Ayun. So alam natin yung time na, alam natin paano i-adjust na natin. Punta na tayo doon muna. Ganda ng mga artwork dito. No? Ganda oh. Bronze yan. Sculpture. Ito tayo sa Thaihan. Sarap ng noodles dito eh. Tingnan ko muna kung may cash ako. Alam ko may natira pa akong $10. Niluluto na mga kadas. Kumuha ako ng beef noodle soup. Niluluto na ng master chef. Ayun, andun na. Yung kitchen nila. Galing. Yun na mga kadas. Yun ang sarap. Hindi natin yung chopstick natin. Thank you for charging me. Rice noodles pala siya. Sarap. Tapos nakain mga kadas. Hanapin natin yung check-in ng domestic. Doon tayo mag-check-in. Ito kasi ang check-in ng mga international. Ito. Domestic doon pa sa dulo. Nasa Vancouver Airport pa rin tayo mga kadas. Malayo pa yung nilalakad. Kabilang dulo pala yun. Magkabilang dulo mga kadats ko. Dito sa terminal. Alam ko terminal ano ba ito? M. Hindi. Walang katao-tao ngayon. Yun, nandito rin. WestJet. Hanapin natin ngayon yung WestJet. Hindi na ako mag-check-in. Nalala ko, naka-check-in na pala ako sa NAIA. Tapos, pinasok ko na pala yung luggage ko kanina. Ano na ako, diretso na sa gate, mga kadats good. Tingnan ko na lang kung anong gate ako. Anong gate ba ako? Gate B23. Yun o. Ayun, yung letter B nasa dulo. Pasok na tayo, wala pang pumasok. Mukhang ako palang pumasok ah. Oh, that's good ah. Doon tayo sa gate na, doon na tayo mag-antay. Sigurado may kape naman doon. May check ulit na ganun ba? Kasi in-x-ray ulit yung karga natin. So nakalusot na tayo doon. Punta na tayo sa gate para sa flight natin pa Kelowna. Itong aeroplano pa Kelowna kadas maliit lang to. Maliit lang. Para yung mga domestic na flight din sa
Manila. Papuntang Naga, ganun. O Lawag. May mga drinking fountain dito mga kadasod, mga inuman. Libre lang to. Pag may bote ka, pwede mo namang lagyan lang dyan, libre lang. Pag wala, pwede ka uminom dito. Pindot mo lang to. Yan o. Lalabas ang tubig. Sinom ka na. Ang galing na ito yun. The Flying Traveler. Ganyan pag malilate ka na sa aeroplano. Ang dami niyang dala yun. Malilate na siya eh. Dito tayo. Paaga tayo sa gate mga kadatsgud. Pero di bale, mas mabuti na yung mag-antay sa gate. Kasi pag nasa gate ka na, lusot ka na sa lahat ng pasukan mga kadatsgud. Bale, papasok ka na sa aeroplano pag nasa gate ka na. Ito may mga kaso out of order lang. Yung ganun lang yung aeroplano. Ito yung airport. Yan ang WestJet. Ganyan yung papuntang Kelowna. Yan, yung aeroplano na yan. Malit lang. Balik muna tayo. Gusto ko magkape. Hanap tayo ng kapehan mga kadats. Ay, hanap tayo. Ang ganda rin eh ito. Ay, mga artworks dito. Ang tawag dito mga kadats, The Rivers Monument. Yan o. Glass, stainless steel, red cedar, acrylic paint. Yan yung ano niya. Gawa ngayon. Gawa ni Marian Nicholson. Ganda o. Oh, daming coins. Lalaglag ka pala. Ang wishing, well pala siya. May lumalabas na tubig dun sa gitna doon. Tapos aagos siya rito pababa. Ganda. Ito yung mga nakaka-relax sa airport. Halimbawa, ay mga may takot sumakay sa aeroplano. Dito ka mag-relax ka rito. Kaya may mga ganito sa airport. Teka. Kape yan hinahanap natin. Ay. Wala na pala dyan. Doon pala. Doon tayo maghanap. Sa airport maraming shoppingan. Oh. Mga guests. Iba-iba. Iba-ibang brand din. Kahit nasa airport ka na, pwede ka mag-shopping. Parang mall lang airport mga kadatsgud. Mga damit. Yan. Naghanap ako ng Tim Hortons. Mga kadatsgud. Ayun, nakikita ko na yung Starbucks doon sa dulo. Pag walang Tim Hortons, Starbucks na lang. Ay, Starbucks tayo. Gusto ko lang magkape mga kadatsgud. Tingin muna tayo sa dulo. Baka may Timis doon. Wala talaga. All-time favorite. Mga kadatsgud ang kukunin natin. Hi, 1 grande hot cafe latte please. Anything else? That's it. Your name? Care? Go. Care, yeah. Thank you. Antayin na lang natin mga kadatsgud. Kapeng-kape na ako. Hindi ako nakapagkape sa aeroplano dahil ewan ko, nakatulog ako eh. Sarap ng tulog ko. Paputol-putol yung tulog pero mahahaba. Tigda 2 oras. Yes, okay na rin yun. Paggising ko, meron ako nakaligtaan 2 pagkain. 4 na pagkain sana yun. Paggising ko, tapos na yung kainan. Kaya yung breakfast, inabangan ko na eh. Mahirap na, di ba?
Delayed tayo ng isang oras. 7:30 na paalis. Additional time to board. Board na mga kadats good. WestJet tayo pa Pakilona. Papasok na tayo sa aeroplano mga kadats good. Ito naman yung board transfer pass sa WestJet. WestJet ang sasakyan natin Pakilona. Ang biyahe Pakilona kadats good ay 1 oras. Yan, maya nasa Kilona na tayo. Ang oras na dito mag alas 8 na ng gabi. Mga kadals good. 8 degrees Celsius ang temperature. Hindi masyadong malamig pero malamig na yun. Sa Manila kasi ang init. Hapon. Nakatatlong ikot na ako. Ayan yung aeroplano. Ito yung airport mga kadats. Vancouver. Ano naman yung WestJet. Ayan yung aeroplano papuntang Kelowna. Running sports day, we once again thank you for your patience and see you in Kelowna. Sa wakas. Karating din ng Kelowna. Maliit lang tong airport ng Kelowna mga kadats. Nandito na tayo. Kunin natin yung mga baggage. Ayun, nakuha na natin yung mga luggage natin. Ito. Ayun, yan na rin yung sundo ko. Yan nag-drive. Mrs. Tara na, labas na tayo. Malamig. Nabasag. That's good. Nabasag. Binuto nila. Inagis nila yung luggage ko. Ayun, hanggang dyan. Grabe naman yan. Crack, Ang lamig. Dito na tayo sa Kelowna mga kadats. Ang lamig. Naka-short lang ako ang init sa Manila Ang habang biyahe. Sa Kelowna rin ang bagsak. Mga kadats good. Nandun nakaparking yung sundo natin. Ha? Puno na dyan. Maraming dumating siguro na aeroplano. Ayan Dinedeliveran ko lang to ng pagkain ng DoorDash. That's good. Madedeliveran ko na naman dito. Pagbiyahe natin Dito na tayo sa Kelowna. Buti na lang smooth yung biyahe natin mga kadats good. Na-delay lang tayo ng 1 oras pero walang turbulence. Maganda yung biyahe. Eto na si Volkswagen nag-aantay Namiss ka niya. Oo nga, namiss ko tong sakyan ko rin Teka. Hindi, pahigan natin yung upuan. Ang lamig! Ngayon lang ako nakaramdam ulit ng ganitong sakit ng kamay ko. Ang sakit ng kamay mga that's good sa lamig. Naka-short ba naman ako tsaka naka-sweater lang ako Wala ako nung pang winter jacket Wala nang snow ka that's good Wala na akong nakikita. Sa atin meron pa? Doon sa taas. Kunti na lang. Punta na tayo ka that's good. Ako na magdadrive. Oops, nasa na start? Walang niya. Hindi ko na alam kung nasan yung Hindi mo yung push button. yung sigurado. start niya. Ito. Ayan. Yun smooth Ganda ng takbo niya Drive na tayo mga kadats good. Mamaya nandun na tayo sa bahay. Ay, Kelowna na. Dito tayo sa Lower Mission agad. Umuusok na yung minyak. Ang lamig.
Mga that's good, bili tayo ng dinner dito sa A&W. Dito na tayo kumuha ng pagkain natin. Wala nang snow mga ka-that's good. Oh. Pag alis ko may snow pa. Pagbalik ko wala na. Oh, wala na. Tuloy-tuloy na yata itong mag-spring. Bili muna tayo ng makain. Yun. Ay, ang lamig. Yun, na-miss ko rin yung A&W. Walang A&W sa Manila mga ka-that's good. Tsaka yung kotse natin, wala ring ligo. Oh. Ganyan pag winter ka-that's good, marumi ang kotse. Ang bilis nun ah. Yun. Camaro. Camaro. Oh, yun. Tara na mga ka-that's good, uwi na tayo. Dito na. Pakyat na tayo. Eto no, kita na yung downtown. No? Ganda nung downtown talaga. Oh. Linaw. Oh. Kita na yung mga ilaw sa downtown. Hindi na siya foggy. Ayun oh. Nasa tuktok na tayo ng bundok. Oh. Ayan oh. Welcome to Kelowna. Ito na mga ka-that's good. Dito tayo. Home for rent, sweet home for rent. Ay, natumba yung ilaw. Hindi ako nakatumba niyan ha. Mga that's good, yan na tayo. Yan na tayo. Nakarating din, ang haba ng biyahe. Ay. Nakabalik ka nga. Welcome back. Ito lang, may mga ice pa pala. That's good eh. Mga ice pa to eh, oh. Hindi pa natunaw. May mga ice pa rito sa amin mga ka-that's good. Ayan, meron pa. Ito yung mga nadala ko mga ka-that's good. Laman ng bag ko. Galing di ba? Oh. Mga laman niya. Ako naman. Ito mga purple yam cake. Bumili pa ako ng asukal na puti at bear brand. Oh. Ulamin ko yan ha. Tsaka ito sinigang na sampalok. Mga grower. Ang dami nito. Binigay ni mami ko. Golden Geese. Mga gaskud. Ang dami. Saka Mickey. Saka ang daming pulburon. Ayan. Saka ito macarons. Galing Goldilocks. Mga that's good. Ayan. Palmolive shampoo. Lotion. Cream silk. Powder. Tapos meron pa akong Marcias bibingka. Nakarating yung Marcias dito. Ang dami pa sarap. Marcias bibingka. Nilagay na sa ref yung iba. Ayan, ayan. Marcias bibingka. Saka yung mga, ayan, mga bitin na hopya. Mga that's good. Sarap yun. No? Mga dinala ko yun. Galing ng ano. Pilipinas. Ito pa, meron pa nito. Mango tarts. Dala ko. Saka ito. Meron pa mga hopya. Masarap yung bibingka. Masarap. Grabe. Galing Marcias yan sa Ilocos Sur. Tsaka may bagoong. Nakalusot yung bagoong ko. Yung suka ng kalboy, oh. Ito yung bagoong ko. Binigay ni mami. Sila gumawa nito. That's good. Homemade. Ito naman suka na may bawang. Oh. Binigay ni Uncle Pero. Yan yung suka na may bawang. Nababad sa suka yung dahon ng bawang. Sarap. Yan, mga ka-that's good ang laman. Itong isa, mga damit ko na to. Kaso wasak-wasak eh. Hinagis to sa Kelowna na to eh. Sa Kelowna Airport. Kasi sa Vancouver okay pa to eh. Dito na sa Kelowna. Hinagis.